Nawa kapag tayo ay tumitingin sa bawat isa, masasabi natin kapamilya yan ng Diyos. Kapatid yan ni Jesus. Kamag-anak yan ni Jesus. Dahil sumasalamin sa Kanya ang mukha ng Diyos. At siguro mga kapatid, yan ang hamon sa atin. Sino nga ba ang kapatid ni Jesus? Sino ang kanyang ina? Ang sabi ng Panginoon, ang sino mang sumusunod sa kalooban ng aking amang nasa langit, ang siya kong ina at mga kapatid. Sa pagpapatuloy po ng ating banal na misa, ipanalangin natin na patuloy tayong magsumikap bilang kawangis, kamag-anak, kaibigan at kapamilya ni Jesus dahil sumasa atin ng Diyos at nakikita sa atin sa ating mga buhay, sa ating pagkilos, sa ating pag-iisip ang mahal na pong Jesus Nazareno.